welcome back to my channel. So, in this video, gagawa tayo ng coffee jelly with Milo. So, tara, samahan niyo ako. So, ito yung gagamitin natin. Hindi po ito sponsor, binili ko po ito. So, dito sa Amerika, mahirap hanapin yung ganitong ang klase ng gulaman kasi nakachamba lang ako. Dito sa Amerika, ganito yung ginagamit dito. Yan. O kaya ganto. Yung ito, parang isa't kalahating baso lang ang kasya dito para tumigas siya. Ito, ang 6 na baso yung nakalagay, 1.5 liter. So, kaya mas gusto ko to kasi mas matigas siya. So, ito na yung tubig, limang takal para matigas siya. Ito yung sukatan ko. Ayan yung sukatan ko. 1 cup. So, ibubuhos lang natin siya dito. At hahaluin natin. Ayan. Wala kasi ditong yung mas maganda sana kung merong black or white. Yun ang magandang Kapag naman green, yung combination ng green at saka para siyang nagiging lumot na kulay. Ayan. Tutunawin lang po natin siya. Ganyan. So, maligamgam na tubig to. Maglalagay ako ng Milo. Ayan, Milo everyday. Ayan. Para, siya. 3 kutsarita. Ayan. Tapos, tunawin lang po natin. Ito yung gagamitin ko. Kopi ko. Natin. Ayan, tapos haluin lang po natin. So, lagi lang po natin siyang haluin hanggang sa matunaw at makita na natin na ang bumubula na yung gilid niya. Ayan, maglalagay na ako ng brown sugar or kahit anong klase ng sugar. Pwedeng white or kung anong meron kayong pang tamis dyan. So, ayan na siya. Medyo kumukulo na siya. Ilalagay na natin yung tinunaw natin na yan. Ayan, ilalagay na natin. Ayan. Titingnan natin kung anong maging kulay nito. Ayan na siya, So, ayan po ang nangyari. Ang nangyari po ay hindi ko po na ayan. Tagot ako na ito kay bossing. Ayan, naging na siya, chocolate color na siya. So, ito na siya, diba? Yung kulay orange, naging na siya, chocolate. Dahil sa Milo. So, sa ngayon, ito yung whipping cream na gagamitin ko kasi ito yung ang available dito sa Amerika. So, tatakalin natin. Ouch! 2 takal. Pangalawa.
ayan, i-whip natin siya. So, ayan na siya. So, halo natin yung condense. Ayan siya. Ay, nilagyan ko pala ng isang ganto. So, inihalo ko na dito. So, halo-haloin lang po natin. So, yung ano yan, yung gulaman, hiniwa-hiwa lang natin para maging square siya, ganyan. Tapos, ihalo na natin. Tapos, ihalo na natin. Ayan. Pagalo-haloin lang natin. Ano siya?